Good wala siya lahat yan mga kapuksit. At sa aking partner si Joel Sirwalis. Shout out mga kapuksit. Dito na tayo sa crossing papuntang Biduran. Biduran, Albay. Dito na tayo sa Ligaw, Albay mga kapuksit. Mawala din dito sa ating bulan mga kapuksit. Magmula pa sa Laguna kagabi. Mawala na rin doon. Tapos hanggang dito. Ito Paris. Ulan, tigil ang ulan mga kapuksit. Diretso ang ulan hanggang Bicol. Ayan yung mayo no. Harap na natin pero hindi natin makita. Ayan yan. Ayan, mayo niya no. Apa yung ba yan? Pero hindi natin makita. Oo, sa ano, sa ulan. Kasi Malakas ang ulan. maulan. Ulan. Shoutout nga pala sa mga ligaw mga kapuksit. Wala na dyan. Ano pala? Dito na tayo sa bayan nyo. Ano? Umaraw naman oh. Ha? Umaraw naman. Oh, shit. Africa. Ano masagawa daw?
daw? Isa na daw? Tumburan. Tawagan ako. Yan, may buksit. Pag kumaliwa ka dyan, yan ang pupuntang tabako. Shortcut. Tabako albay. Tabako yan, oh. Ah, Kaliwaan yan. yan tabako. Kaya sa blue yun. Sa blue yun ang tawag yan. Oo. Magandli. Yan, speaker magandli. Bilang mo yung padala na eh. Bilang mo yung padala na. Ha? Sunod na po. Sige, sige. Traffic mo sa ligaw. Ang generator, isa na daw kay pingin isa, matutulagawan.
tayo sa Ginabatan, Karen, Bicol, Albay. dali na tayo. Tayo, pipigil na. Karen, ba't mo tayo? Ha? Bibili ko kasi ito. ABMS nila yung ito na, Ginabatan. Saan tayo banda rin? Doon pa banda? Takbo ako. Yan. Yung proper sa Ginabatan. Sa kanan. Ano, dito tayo. Ito ang lugar ng Ginabatan. Bicol, Ginabatan, Albay.
pabalik.
Buksit, dito tayo sa diversion na Kamalig. Flex Kamalig. Cockpit. Ayan, may buksit, kaharap na natin ang may Burkino. Kaya lang, ano siya, yun yung diversion sa Kamalig buksit. Kamalig Albay. Yan, ang mayor may buksit. Kaharap na natin, pero ano lang siya, hindi gaano makita. Kasi, ano, hindi maulan. Dito na tayo sa paahan ng Mayan Bugino. Nung pagdaan namin dito, nagpilong busit, wala pa rin. Hindi pa ito tapos. Ano.
Nakahanap pa yun. Ayaw, kamalig dyan. Kamalig. Ayaw ka, kamalig dyan, kamalig.